with us. Come on, baby, come and shout it, come and bounce with us. If you ready, then the show us, come and bounce with us. Magingay! Tangina dis! Saan kong to? Fans! Itong inabis. Okay, so, kumanda ang coin toss, nakalaog si Fang, so 80 seconds on Fang, round 1, go. Hello na na. Kumanda sa gabi sa lahat. Yo. May gusto lang ako ipaliwanag na kung bakit ngayon lang ako bumalik. Baka nagulat ang lahat. Baka sabihin nyo na tinalikuran ko na ang pagrarap. Bagamat sa pagkawala ko siguro ikaw at sila ay naghanap. Yun yung mga panahon na inisip ko kung paano ko tulungan ng hip-hop sa hinaharap. Kasi tol, ang hip-hop ay para tong isang libro. Ibig sabihin sa pagbabasa nito ay hindi ako nagpahinga. Ryzen, alam kong matagal ka na pero sanay alam mo na sa librong to ay mas marami akong nabasang pahina. Ha? Yo, kasi iba yung physical sa literal. Iba yung nagpakasosyal sa sosyal. Ang ibig ko lang ipaabot na iba yung matagal sa professional. Yo, kaya bago ko gawin formal, taas kamay kung sino yung sumugal. Wala. Ha? Tol, pangako, yung pera pinusta yung manifest na gagawin nating makapal. Kasi may mga bagay lang talaga na hindi ko masyadong naunawaan. Bakit kailangan ba natin magsagutan ng harap-harapan na kung sa dulo alam mo na may mamantsahan na pangalan? Palitan ng mga parang nagturi mo pala sa kalagitnaan ng laban. Diba? Modelo ka sa kabataan, bakit mo sila kinayaan na ikaw ay kanilang tularan? Ha? Ryzen, hindi ko layunin na ikaw ay tiraan. Mahal kita bilang kapatid ko sa larangan at sa paglalambay sa kulturang to, mga kaasa kang ikaw ay aking tuturuan. Ha? Yo! Naba? Kaya tol, harap mo sa akin yung camera. Pangulong Noynoy, makinig ka! Kasi sawa-sawaan ako sa mga tao na sa akin bulong ng bulong. Ang baboy na to ang dahilan kung bakit sinapolis na kulong. Yo, at kung bakit payat ako, di na kailangang itanong. Kasi ang baboy na to ang kumakain sa katotohanan habang bawat isa sa akin ay gutom. Round 1, Ryzen! Asang baril! Go! Lumilan. Go, go! Anong matagal? Gago! Bago pa lang ako! Anong maraming naghahanap sa'yo? Walang maghahanap sa mukhang mananap! Gago! Oh, tinitira mo pa na mataba ako? Oo, mataba ako! Alam nyo sir, sa payat nito para itong may bone cancer! Tol, Ryzen nga pala, nice to meet you! First of all, I have something to say! Guys, alam nyo, this guy is super fucking bahangin sa Bisaya, babaon! Hampugiro! Mga bro at mga sisi, handa ang mga tenga kasi meron akong ikikwento. Nung nalaman nung nag-backout si WB, nag-message ako kay Sir Leo. Na sir, ako na lang ang papalit kay WB, tapos okay na. Nagada ko kay Fongs. Fongs, alam niyo ba ang meaning ng pangalan nito? F-A-N-G-S, Filipinong Abnoy na Gorilyang Sawi! Putang ina, hindi na ako inactive sa FB. Nag-message ka pa sa akin, inangasan mo ako ng matindi. Gago, nakakahiya ka, pati magwan sa rap industry ay hindi mo nirespeto. Kaya kahit isa ka pa sa pagkakamaling na rapper dito sa Cebu ay hindi mo makukuha ang aking respeto. Oo, paguhan pa lang ako. Pero dito na nila malalaman ang lahat kung anong kayang gawin ko. Kahit anong pang price ang dala mo ay lulunurin ang lalim ko. At dahil idol ka nila, syempre, bibigyan kita ng chance. Sa paglubog mo ngayon ay hindi ka mamamatay sa aking lalim. Dahil ang pamatay sa iyo mga kataga ko na mas poison pa sa baril at patalim. Ha? At ang patay mo na katawan ay papagangbang ko kaysa kamag-anak ni Mayor Lim. Kinahanglan kag ngilngil ka tampal. Kailangan mo pala mga bibigat na droga para lang makasusulat ng mga magagandang letra ay kung itumpir sa akin ay natural yan mga bra. Kahit pagkuhan pa lang ako at hindi ako sumusulman ay pagkuhan pa lang ako at hindi ako gumagamit ng anumang droga ay parang kalipildo na si Looney, Abra at Smaglas. Putang ina mo, akala mo madali lang akong talunin? Gago! Handang-handa akong makipag-akasan kay Maki at sumabay sa mga general clients ni Fonker, lalong-lalo na sa iyo! Di na ako magre-rebat kasi sa lahat ng sinabi mo hindi ako na-tense.
Magmukha lang akong tanga kung riribatan ko yung mga nonsense. Kaya, round 2, dalawang taong may talento na binangga ng Apollo, na si Digmaan ay namulat, nagkakaibang diskarte sa pagsulat, nakakagulat na kapag kami na ang nagulat. Ako'y tuturog ng pagkatao hanggang sa magkapuno ng sugat. Yun ang hindi ko dapat gawin, pero tol, ginawa ko lang ang dapat. Baka sabihin mo na naging huso lang ako dahil ang battle ay sigat. Sapagkat in advance, Ryzen, salamat. Dahil alam kong ikaw ang dahilan kung ba't ako aangat. At pagkatapos ng laban ay huwag mong kalimutan na may fang sa pangkat. Kaya ko lang tinanggap ang battle na to para makilala ka ng lahat. Ilumin! Kaya, tol, napawisan ako sa laban. Sa ibang banda, ayun, sa ibang banda, palalakbayin kita sa mga liriko ko hanggang sa ikaw ay mawala, biglang liko. Ha? E di papububog kita sa mga tugma ko hanggang sa ang ilong mo ay magkadugo. At huwag mo kong tawagin Shay dahil hindi ako mahilig sa trip lang. Ha? Ika'y magsisilbing badang kasi sa laro to ay isang para ka lang. At kung maliman yung binitawan ko, pasensya na, tao lang. Kasi ako yung tipong makata na lumalaban kahit na walang babala. Kahit merong hari yung prinsipe, pues ako ang nag-invento ng tugma. Hindi ka si Ronelli kaya hindi mo pa kayang akyatay ng aking hagdan. Kung saan, nandun si Glock 9 na nakabantay sa aking upuan. Kaya lulunin kita sa drum na may tubig at ikay magsisilbing sirena. At sa shota mo, please iwanan mo tayong boyfriend mo dahil nakainom ka lang ng gayuma. At gaya ng... At gaya ng sinabi ko kanina, ang saktan ka ay hindi ko intensyon. At huwag mo ko tawaging abra dahil ang posibleng pagkatalo mo ngayon ay hindi isang ilusyon. At napansin nyo na ang bawat inulat ko ay puro kanta. Nangangahulugan na nakaya kitang patubakin sa sinulat ng iba. Pinatunayan ko na hindi ko na kailangang laliman pa dahil ko nagkataon na sinulat ko ang aking pag-dis na kanta. Siguradong durog ka. Nandun. Ryzen. Nakabalik yung manik! Ala, pom na. Respeto lang, respeto. Oy, tarantado. Salamat sa iyo dahil pinatulan mo ako. Dahil pagkatapos ng battle na to, aangat ang rap career ko. Wow! Yan na ba ang tira mo na pinakamalupit? Yan na ba ang matigas? Oo, sa battle na to, ikaw ang king, pero mapaalam ka na sa mga tropa mo kasi nandito na ang totoo na alas. Ha? At bakit ka pa nasali sa All-Star na wasakin? Eh wala ka naman sa tiyempo doon mag-rap para ka ng batang uhugin. Hindi ka dapat na member sa mga taga-wasak dahil ang lyrics mo at ang flow mo bagsak. Masyadong wak. At alam mo, wala naman talaga akong plano na makipag-battle sa'yo. Nagka-interest lang ako nung sinabi sa akin ni Haro na pagdating sa battle, ikaw ay veterano. Pwes magpapaalam ka na sa mga bubong na gagalingan sa'yo at sa mga fans mo na tarantado. Dahil ngayong gabi, masasaya nila kung paano ka papatayin ng isang pagintong veterano. Ha? Teka, mukhang na-choke na ako. Ha? Na isang bigatong veterano. Oo, ako ay sigurado na ako ay mananalo. Oo, ako ay sigurado na ikaw ay matatalo. Dahil nililibig ka ng isang baguhan ng medyo tarantado pero pagdating sa rap battle ay parang dragon komodo. At pagdating sa pagiging rapper mo, sa pagiging beatboxer na rapper ko ay ang layo lang talaga. Para ka lang disable na onggoy na sumagumpa sa bagitong leon, half matabang anaconda. Ha, at sinong gusto nito makarinig na beatbox na may halong pagmumura? Sino? Putangin na mo, Pops. Para sa'yo to. Putangin na mo. Fuck you! Tol, sa totoo lang, hindi ko talaga inaakala na ikaw yung makakalaban ko sa huling banda. Si WB yung pinaghahandaan ko tanga, kaya ang tawag sa laron to ay partida. At wala kang karapatan kumontra kasi hindi ka kasali sa mga listahan ng mga bida. Ha? Diyan Leo, paglalaruan ko lang tong bola na para mong pinasok ang PBA sa NBA na liga. Ang gusto ko, sa susunod, matuto ka. Itapat mo sa akin yung natuto na. Ha? Sa susunod, ang gusto ko matuto ka. Itapat mo sa akin yung natuto na. Ryzen, makinig ka para matuto pa. Dahil hindi ako natutuwa. Sige, tapatan mo ang mga tayong tugma. Pinakita ko na sa'yo ang tunay na digma. At pagkatapos ng laban ay huwag kang mabigla. Kung mismo kasintahan mo sa akin, hihingi ng lagda.
Real talk, hindi kita in-accept nung in-add mo ko sa Facebook. Pero hindi naman ako bitter. Ayaw ko lang talaga maging friends tayo dahil hanggang follow ko lang sa akin, Twitter. Tol, yung laban para sa akin ay hindi na importante. Pero tinanggap ko pa rin kahit busy na sa klase. Kasi sabi ni John Leo, Fangs, may makakalaban ka, taga Dumaguete. Kakaiba yung diskarte. Sabi ko, wow, grabe. Pero nung nalaman ko na hindi pala tutuloy si kumpare, tapos pinalitan ng putapete, tang ina, mas pipiliin ko na lang makinig sa klase kaysa sa makinig sa mga sinabi mo mas malansapas ng tae. Ayun, usapang lalaki. Tol, sa totoo lang, inimbita ka ba o nagpapaimbita ka? Kasi iba yung inimbita sa nagpapaimbita. Ibig sabihin, ako ay inimbita para ikaw ay durugin, ikaw ay nagpapaimbita para magpadurog sa akin. Iyo, saan na ni? Aminin mo na nahihirapan ka na, kapatid. Lag ka na kasi sa katotohanan na sa kaibigan mo, hindi ka pinabatid. Lan, di na lang yung shota mo at pakainin na tite para walang masabing ebidensya. At siya, kag nila isusunod at dadamay ka sa malaking disgrasya. At kung nakuha niyo yung wordplay yung nasasakin ni Ryzen pa uwi. Ambulansya! Yo! At sabi ni Looney, walang flip-top at sunugan kung wala kayong Looney na panood. At ngayong gabi, hindi ko hahayaang matapos yung event kung wala kayong nakitang Ryzen na pinaluhod. Kaya dyan layo, tapos na ako sa aking misyon, kaya ilabas mo na ang kasunod. Liga! Nangay ka, bilhin ka tambal. Lamin! Tao din namin. Ano? Mukha akong tae? Ikaw nga, para ka lang payat na kapre. Ha? Hindi mo ako in-accept sa FB. Gago! Kasi ayaw mo, hanggang friends na lang tayo. Gusto mo maging VF ako, gago! Takina mo, bakla ka. Kung Bisaya pa tong battle na to, patay na ka, na-choke na ka. Pero dahil lang gusto mo ay Tagalog conference, patay ka pa rin, Fangs, rest in peace. At sa lahat ng mga tropa niya na nandito, pakisabi please, pakisabi sa kanya mga magulang na happy condolence. Ha? At sa lahat ng tao na nandito, sa lahat na ng tao na nandito at lalong-lalo na sa mga hurado, huwag niyong iisipin na talo ako. Huwag kayong agad-agad na manghusga. Putang ina, mga mama, sir, kayo na lang ang pag-aasa ko, kaya kayo na bahalang umusga kung sinong panalo sa aming dalawa. At ang ina mo kang hindi ko na ipagpatanong pa kung sinong mas gwapo sa aming dalawa. Ito, seryoso na to, pre. Papatagimig kita ng malaluning wordplay. Oo, sa battle na to, baguhan pa lang ako, aminin ko. At dahil pinatulan mo ako, nasasarapan ka pero may makukuha akong sakit kasi para ka lang kumakantot ng tae. Fucking shit! At umusapang junk foods, ako mas maanghang pagkasunil. Uwish ako at ikaw Clover Beats. At Fangs, ang fangits mo! Puntang ina mo! Ha? Alam mo, sa battle na to, para ka lang iniduro. Dahil uupuan lang kita tapos tataihan ko tapos na sa'yo na ang lahat ng baho ko. Your smell gonna kill me, bitch. Sit back! CB, Sirapita Soldiers. So, first, para sa kuha si Ryzen. Baguhan siya pero nakuha niya, naripatol na yung Tagalog pa. Nakuha na niyang kana, baguhan siya. And then sa round 2, naani Fangs kay na-choke man si Ryzen, and then yung mga teksyon niya murag matagap pa. So 3, pero ako gusto ko judge good, pero si Fangs dito ang iyahang
kuan bro sa imo ha. Nalanggay gamay ang imong words. O di pa klaro ba. So nausay nga matagag gid ka sa consistency gani. So CP, Secret Soldiers. Kisay mo, Fangs? Fangs. Kuan. Aro, KCP. I'm gonna give props to Ryzen for just showing up. Fangs Mangod is because I just like what I said earlier, nga veterano siya sa rap industry and tara nakakita sa wordplay and everything. So Fangs all 3 rounds. Bale na pala chapter, like there was really a total difference. Like at first, from the first round, it was more of the rebuttal from the side of Kanisha Raisin. But then, as the process goes on, I can really say that the transition, the diction was there. So I really go on with Fangs, especially in terms of the delivery. Although there were some elements giving out, like the beatbacks, but it's very good. It was very entertaining. But overall, like the wordplay, Fangs. So, 3-0 Fangs. Yeah!